siguro. Halo. Ching-ching. Good evening mga karay. Lago siguro. Ha? Mag-shoutout sa isang nanonood. Cut out sa 11 viewers. Mari Picalas. Naabutan pa kayo ni Roy? Oo, naabutan kami. Shout out sa 16 viewers at sa asawa ko. Shout out sila yung Maria Picalas. Nga main. Nagkat tuloy. Marmar. Gutom na naman daw. Malabo ba? Malabo? Like 47 viewers. Hindi daw. Hindi. Maalog eh. Shout out sa 20 viewers. Sa 30 viewers, shout out. Shout out sa 30 viewers natin dyan. Lapit na kami sa C5. Tagaktak talaga. Hanggaran talaga ng kalawang. Pag yung makarepload dito. Baka 37 viewers. Shout out G. Sino? Ito hawak. Alog yan eh. Mahulit pa yun. Yan, punta pa yan sa bahay. Wala, ako na yan. Ayan, nakatutok. Sa viewers, shout out.
Mamimili kami Balintawak, mamimili. Pupunta kami ngayon Balintawak, mamimili. Kaya malog po. C5 na. Sa C5 na kami. Napakabit ako ng wifi dito sa bahay. Para magagamit yung dalawang cellphone. Dahil walang load. Yung pera mo, naubos na ba? Yung pera mo? Yung binigay ko sa 200? Yung binigay ko sa 200, ubos na? Ha? Ha? Shout out sa 46 viewers. Wala. 36. May sibag na kayo, lagpas na kami sipag, mga kawaray. Hanggang ano to? Live to. Walang dun. Ano ba rin tawag? Seven viewers. Bakit kaya 100 to? What? Wala lang yan. Para kaya makita ni nanay. Nanonood si nanay na pa. Mi. Oh, kala ko Migo. Yan, kamugulo. Andito pala si ate. May talipapa na kami. Talipapa. Diyan kami dati nagtatin tamar. So, sa may 7-Eleven. Masirado na siya ito. Ano na no? Sumandal dito, sumasandal. I like that. Viewers na lang. 20 viewers. Para bababa.
Safety na lang. Pwede ko tulog. Dahil mas nalibig nila. Kaya aga. For viewers na. For viewers. Tayo guys. Yes. Silaway. Mas. Ay. Kabayong. Tumatawag. Baka ikaw. Baka ikaw. Tatanong mo kung utot ka. Oo nga eh. Shout out sa umutot. Shout out sa umutot team. Shout out sa umutot dito sa jeep. Pango. Shout out sa team viewers. Wala mo na nakaisip mag-live. No? He. Cellphone ko marmar. Kulit mo. Ano, bigyan. Yan o, masarap. Isa. Minutes na.
Iglesia de Cristo yan eh. Monumento. Malapit na kami. Ano ba? Bahay pala dyan ha. May bagong baril dyan? O, dyan na. Sasabi dyan. Ito palang bagong baril. O, dyan. Taro, no? Yung mga tao dyan, no? Malapit na kami bumaba. Shoutout sa reviewers. Kaya alam mo Clover Cliff Cinemas. Barashi Barahi aray ko. Salamat boss. Ano naman badyok taba. Lalakad kami habang naglalay ako. Naglakad. Hawak ako kay iwan mo kami. Guys, papunta na kami ng Juliana. Shoutout. Shoutout yan marma. Ang mahiwagang mensahe. Bilis mo naman mo. Sakit lang po ako. Shout out sa 1 viewers.
Yes, yes. Salamat. Ayos. Ang tupo ako. Gulay. Yan, mga gulay. Oh. Ano lang yan? Maraming gulay dito sa Balintawak. Pagpunta ka lang dito, manghihingi ka lang pa ano, makakarami ka. Tapos yung meat. Magdaan ang malupit. Oh, yabang. Yabang yung nakamaro. Saan sa tuhod? Ang dami na tutulog dito mga oray sa may flyover. Dami rin nagtitinda. Yan, mga tulog. Dami rin nagtitinda. Namaman yung ginagawa ng pamangkin mo. Magkasama pa yan. Ay, dali. Dali, may ebidensya ka na. Ayan. Skating. Mag-i-skating, no? Skating! Skating na! Wala man, hindi mo nakatutok sa yung cellphone. Dali! Skating! Walang tinda rito ah. Marma. Maro. Marma. Aray ko. Kulit mo ah. Ano ba? Tunod si Ate P mo pag na, ayan ang kulit. Bukan ka talaga mo. Lunggong andun o, sa lunggong. Ha? 10? Ang barya. Princeton sa akin ha. Ayan guys, nasa Uliana na kami. Pamimili na tayo guys ng paninda ko. Ricardo. No, wala nang thumbs up kahit isa. Gusto ni Boss Ante. Ang dami pang paninda.
Shoutout sa 1 viewers. Hindi mo sinindi yan. Wala. Yan mo doon. Walang lighter. Akin na nga. Pag mo to. Bagsak. Shoutout sa walang nanonood. Pro Winston, no? Buang ka. Ano naman? Makikita ko sa inyo mga kawaray yung pinamimilihan ko dito sa area ng Dumalay. Ay, Dumalay, shit. Shit. Balintawak pala. Dumalay tuloy. Yan guys, lapit na kami sa aming binibilhan at hindi ko na mabibidyoan live mamaya kasi nakakahiya. Let's go na. Dito na kami. Ang daming gulay guys. Ha? Hindi maganda eh. Maya na lang. Tanong ko. Ah, sibuyas te? Yun. 480. 480. Yung mga karay dito kami namimili ng paninda namin. Kanong alamansi? Pwede mo bawas pa yan? Bawas pa? Bawas pa? Mga 5 lang. Mag-video ba? Mag-video ko lang. Shout out sa dalawang nanonood dyan. Dalawan si 300. Dito? 300. 300 na. Ito kuya. Magkano pa ang budget niyo? Ito, maganda. 420. Bilit. Ayan, hindi malaki yung. Ayan, 400 mo lang dito. Shout out sa siya nanonood dyan. Shout out. Magkano pa yun yung pagkano? Saan yun? Ayun. Lang karton boss, may video. Karton lang. Lang karton na kamatis. Shout out lang nanonood. Mamumuho na magkano. Mamumuho sa'yo eh. 580. Saan dyan? Shout out lang nanonood. Shout out. Dito sa Manila. Ha? 420. Sali mo ko dyan.
420. Walang bawas to. Ano ba sa Avatar? Avatar to, no? Oo, Avatar. Avatar movers nga. Ayan. 7 ulit. Hanggang magkano to? Ha? 650 kasi. Sa video lang? Wow! Shoutout sa viewers. Viewers siya. Yung ganun lang. Ano yan? Ano lang? Yung tatlo. Kitang-kita mukha mo dyan, no? Galing mo ito. Ano ito? Yan, kita ko dyan. Dito, pakita mo. Oh, Shoutout. ang ganda. Kita ko mukha mo. Ba't pinapakita mo ang mukha mo? Ito dapat nagpapakita mo. Shoutout sa 7 viewers. Ano, no? Si Ate mo? Oo, ano? Uy, sino tong 7? Ay, Totoo, ito na. Pataya. saan kaya yun? Tago tayo, tago. Ang dinuusong. Wow. Din lang. Sige, sige. Nancy, hindi Ano? Right na? Ha? May picture ka. Tinutok mo. Live? Naka-live yan. Di mo lang. Ha? Pina-live ko sa akin. Parang vlogger ka. Ano? Vlogger ka ba? Ito. Vlogger ka mo. Lero. Eh, nag-upload ka. Vlog ka para Nag-vlog ka to eh. sumikat ka. Eh, ang dami mo dyan sa'yo. Hindi mo na yan? Oo. Nakapera ka na. Hindi nga magkapera eh. Tara, madyaw. Ano naman?
Baby. Ayun na, ayun na, ayun na. Yan naman ngayon ko. Ilan, boss? Dikitan mo naman ha. Oo. Ipan mo. Shout out sa isang nanonood. Kano? Boss, magkano may? Maritis ka rin, no? Boss Roji. Ay, bago to. Kwenta na. Ay, sako, 50 lang. Oh, kwenta. Ano sa'yo? Wrap up. Wala tayong dati. Ilan ba, Sing? 50 lang, 50. Kwenta. Lalo mo pa. Sino lang? Pangit na mukha mo daw, nagbibideo. Pangit talaga mag-video si Marmar. Malabo ba? Magulo si Marmar eh. Bayad na yun. Ha? Bayad na yun. Pare, nandiyan may game. Kuha ka ng ano? Boss, dito mo na lang lagay. Hoy. Ikaw ay susunod mo gago ka. Kwenta na yan? Pre, doon mo na lang lagay muna. Doon sa may kalamansi. Balikan ko na lang. Huwag na, papatayin ko na to. Papatayin ko na. Ah, sibuyas. Buya. Right. Coriti. What daw? Kano yan? Dito 1.3. Diyan naman 1.2. 26 kilos. Ilang kilos to? 26. Kaya mas mura po niya. 46 lang. 46 po. Alam ba siya? 1 to 80. 280 pa. Diyan naman 1.2. Yung bawang? 800. Tapos yung kanso, 7. 700 yung ano. Taas na ang bawang ano. Ito, 780 rin. 780. 5 cm. Kaya 1 to 50. Tawad-tawad lang. Para may time. Ay, yan madam. Isa lang. Hindi kaya sa damihan na sa kariton. Ano lang. Bawang mo ito. Hindi muna bawang. Yan yan. Ano to, linis na? Linis na ba yan? In 1, 2, 25 kilos. Hindi yan yan. 26 ba yun? Kilos? 28. 20. Yan na lang. Ayaw mo na lang.
Ayaw. 780. Maano? Ha? Pwede yung 780. Sobrang light. Ang ganda sana to. Yung ano, mataas lang talaga. Ang lalaki pala eh. Ang lalaki. Balikan ko na lang. Sana, ayan. Salamar! Kaya nga, patayin ko na eh. Kaya. Mabay na siya yun. Patayin ko na. Ang aking live. Oh.